Sorry, sorry. Hello, good morning. Hello, mga chan. Ako, sila kayong bang fresh from the farm. Alam mo naman kilay, ang Barbie na may heartbeat. Yes, Chug, chug, chug. masabi mo talagang fresh na fresh pa sa air freshener. Nandito kami, mamimigay po kami. Hindi tayo bibigay. Mag-unbox tayo. Magmamay lang po kayo magmamay. Hindi, mag-unbox tayo. Unbox tayo, Mamimigay. Wala Sahod mo unbox. na to, Diyos ko. Magtubig-tubig na lang kami sa kaglakad, no? Mag-practice na pa ako maglagay po ng negros kasi mamimigay niya kami dito, mag-unbox. Hindi tayo mamimigay, mag-unbox lang tayo. Baka may sabihin ng mga... Totoo na talaga to, mag-unbox kami. Sabihin ng mga viewers natin. Totoo na talaga to, mag-unbox kami. So, Ibabawa sa unbox sweldo mo. natin. Ito yung unbox Ano natin. pangalan nyo yan? So, meron tayong tatlong klase ng iPhone na bagong labas ngayon, syempre. Meron tayong iPhone 11. Yung maliit lang siya. Yes, Ilang inches bago to? rin labas ito. Lahat yung bagong labas. Ako bagong labas, galing. Ikaw lumang labas ka Galing na. Mandaluyong ako. Ito bago talaga labas ito. Bagong labas yung iPhone 11. Tapos ito, iPhone 11 Pro. Ito naman yung... Pakal po natin dahil may mga bagong product ko. Ating mga live viewers, pwede mo pamalakpak Kasi kayo. yung Kami viewers ang na nanonood sa pagkailan. amin, no? Yung hindi magpalakpak pa sa sunugan ng bahay, kasama yung kapitbahay. So kami yung dalawa dito ni Manang Kilay ng damay. Ikaw, Damayan. Ayan, tapos meron tayong iPhone 11 Pro Max. Yes, ikaw nung magbasa. Oh, ikaw wrong mamili spelling. Kasi pag ako nagbasa wrong spelling, wrong. Baka wrong yung ano. Anong buksan natin? Mamili ka. Ito. Para iawa sa sarga mo. Ito muna. Ito. Oo. Buksan natin to. Kasi itim. Hindi, maganda yung kulay, Silver siguro. Silver, kasi para mapunta na Naka-frame na yan sa copper. So kaya na, diretso na yan. Buksan natin to. Ako magbukas nito para maganda. Wow! Wow, coming from... Ginamitan. Hindi ako pwede kasi bago Kahit mga ganito makatikim dito ko yung mga plastic nito. Kahit hindi ko na matikman yung laman, plastic ako. Wala. Itong basura. Amin. Huwag may na. tapon dyan. Hindi ko, mamaya na kasi ano lang, under the table to eh. Buksan mo na, pagbukas mo sabihin mo, ay takbo! Pagbukas namin ito, Ang ganda ng box bahala na niya. kayo. Oo. Nag-unbox tayo, kailangan detalyado yung sasabihin natin sa kanila na talagang ang box ng iPhone ay pangmayaman talaga matigas. Ang pukpok sa'yo. Ganyan matigas talaga para mukha na kaibigan ko nung tayo nagbayad. Matigas talaga mukha ko, hindi ko kulot. Talagang original Oo, siya na. Magkano na nga ang halaga nito? Yung 97. Small. Wow! Small, 97 na Mura pati. lang. Ay, 1,000. Oo. Big. Small ka lang ko kasi piso. 97,000. So, ayoko na muna magbili niyan, mag-unbox lang ako na Ano to? mag-unbox. Ganyanin? O, ganyan rin may pagbukas ko Ah. sabihin mo, wow! Magic! Ay, may kasama siyang tawag dito? Anong tawag dito? Adaptor. Saksakan. O, tsaka ito isa na saksak. Parang bito ka naman, no? Kaya, tingnan niyo po, Ito napakaganda. saksakan niya. Ay, tingnan natin. Nasira na. Ayan, ganyanin mo kasi. Dandahanin mo, parang relasyon din yung dandahan. Ah, iba siya sa XS Max na yung iPhone XS. Ay, ang kare pa. Tatlong yung Keme. Kasi talaga sa Sa ilong ilong ko. mo. Saka sa iyo pili din. Kasi maliit yung ilong mo, importante may butas. Sa bunganga ko i-cash sa akin. Mas malaki yung bunganga ko. May kasama din tong May kasama siyang dextrose. Ah, iba yung saksakan niya. Yung parang pang Samsung. Oo. Tama ba? Pang Samsung. Iba ng iPhone. May level up. So, iba na talaga para pinag-isipan ang paggawa nito, no? Pinag-isipan lang. Okay, Asa yung natin? Mga hinyo talaga naka-discover nito, yes. Ipakita din natin yung XS Max na na style. Yung old XS Max ni ating may-ari. At saka mayroon pang laman sa loob. Ayun kung paano gamitin, no? Kailangan ko Pakita mo yung loob ng Ang ganito. Yung loob niya, pwede mo lagyan ng mga kwintas, ganyan, mga rin. Alam mo ba sa Amerika, totoo, nagre-recycle yung ibang mga binibenta to sa eBay. Binibenta nila to yung mga hindi na ginagamit na box, pwede mo pa siyang ibenta sa eBay. Sa amin sa Amerika, pwede itong mabenta. Siguro nabibenta pa to ng mga $50 pa. Baka masira. Baka sabayan. Di ba, alam masira yung cellphone, wag masira ko kogo. Kasi binigay niya sa iyo pang proteksyon niya sa mga tao. Pag naka-hindi, no, pag kukunin singkin, napakahirap talaga, no? Lalo na pag hindi ka snatcher. Para mag-try ka lang. Pakirap buksan, talagang masabi mo talagang virgin na cellphone na ito. Ingatan mo yun, dyan yan sa may-ari ng Skin Magical. May bari pala. Si ano na pabuksan mo para kung Papaksan ko. ikaw na lang Okay, ito na mangyari sa kanya naman yun. Ito natin itong XS Max. iPhone 11 Pro Max. Pro Max. Pro Max, ha? Pro Max. Tingnan na, pwede ito ibukas na ba? Hindi. At ang laman nito ay password. Password. Hindi charge pa siguro to, no? Pero ang ganda, para lang din siyang iPhone XS Max. So, itsura. Ang pinagkaiba lang, tatlo yung camera. Oo. Parang tatlong mukha daw. Pagkatapos pwede niyo pag-x-ray itong wala na kayo baga, no? Kasi pag yun niya tago sa baga, yan kasi nagtatlo yung kabila niya, high-tech na talaga kayo. Nako. Hindi na kayo kaya magpalaboratory, malalaman talaga may mga hemoglobin niyo, kung may mga dengue kayo. Tubig din. Malalaman kung mga bad kayo na tao, pag pinituran kayo nito, ayan tulad ni Kuya, pag gwapo-gwapo talaga. Kunwari ka pa segue mo. Yeah, thank Gusto you. mo natin. Kanina pa siya bumubulong sa akin na gusto niya ng picture no ni Kuya Manager. Pinituran mo talaga yung gwapo-gwapo, yung pari po sa akin. No, hindi mo talaga piling mo sinungaling sa mga itong cellphone, ha? Tara, kailangan natin sana mabuksan. Tingnan natin muna yung pagkakaiba ng Tsaka yung gilid niya. Parehas na parehas na halos. Halos parehas. Ha? Halos parehas lang. Medyo mabigat to. Medyo mabigat to, Day.
Ha? Mabigat siya ng Tingnan konti. natin yung ano. Parang 3 kilo siya. Tapos ito, tingnan mo Pero yung yung kilohan XS. talaga pag diwindi. Ayan mo, bigat. Tingnan mo, pagkakaiba. Oh, halos magkasing laki lang. Oh, baka umibala yung ano. Ito yung XS Max, ito yung iPhone 11 Max. Yes. Oh. Halos magkaparehas lang. Yung camera lang ang magkaiba. Parehas lang din ang laki. At saka presyo. Iba yung presyo nito. Nitong bago? Oo. Magkano nga ulit yung bago? 96? 96? Mas mura lang pala. Ang luma, ang dating ano, nasa 100 to dati. Nung unang labas. Pero ito nung unang labas, mababa pa sa 100. Mura lang pala. Maliit na bagay lang yun. Ay, ang kaya mo yan. Oo nga, pero picture lang mo bibilhin ko kasi dali ko sa pamilya at ito lang yung gamitin mo. At may kasama siya ang Headset. headset. Yes. Ay, hindi siya yung ano, earpad, yung ano. Bluetooth yan. Bluetooth may wire. Basta spell Bluetooth, basta may TH. Tapos, ano pa naman? Ang laman niya mga bituka, ganyan. Mga Wala na. ay, wala na. Walang manual, walang ano. Wala siya kasi alam kasi ng may-ari ng iPhone ng mga matatalino yung bumibili pala no, ito. mga galing talaga sa St. Luke's University, St. Paul. So, marunong sila. Hindi na kasi ako nagbabasa ng mga manual-manual. Oo, nakalagay dyan paano, ayan. Ay, may libreng anik. Ilagay mo sa ano sa laptop mo para kunwari ay Apple din yung laptop mo o sticker. Galing balintawak. yung Apple. Yung Apple namin galing balintawak may uod. No? So wag na po natin siyang basahin kasi napakarami may mga Ayan, may pangalan ng Chinese, oh. Ano basa dyan? Singko wawa sisi, ang hindi gumagamit ay magsisi. Ayan. Singko wawa sisi, ang hindi bumibili ay magsisi. Ayan, kasi Chinese, Ito, parang Chinese, barbed Chinese yan. Ito, ano? wire. Chinese crab. Ito. Yellow crab. Anong yellow ka? Ay, ayan nakalagay, oh. Japanese, ano? Japanese yata. Yan. Nakala- Ano ba yan? Nakalagay dito, beautiful. Wow, Sushiful. Sino si Sushiful? Yes. Ay, may iba siyang lengguwahe. Oh, may ay, may sausage siya, yes. Para sa... Ah, pangtanggal nung ano sa SIM card. Yes, Ito, sa pang... susi, oh. Pangkutkot sa SIM card, tsaka pang ano dito, oh. Pwede ba niya kainin? Huwag kainin kasama sa Diamante, ano. Ayan, so yun yung mga laman niya sa loob. Pero actually, parang parehas lang din talaga sila ng ano, ng Pero marami talaga siyang ano, mga guidelines sa loob, no? Pwede mo ito ibenta sa ano. So yung nabuksan na po namin iPhone Apple, yung nabuksan na namin iPhone, napupunta po kay Erica. Maraming salamat po. Nakagaling ko po sa mga panalangin ko nagbigay dito. Ang sa hindi pa nakabigay, kayo na naman manalangin sa self yung bala kayo dyan. Hindi na to kasi pwede ibalik pag nabuksan na. Oo, kaya sabi ko, hindi nga ako matutulog. Oo, yung hindi na pwede ibalik. Akin na nga yan. Magdadali pa kayo. Bye-bye. Bila ako dito, bala na wala akong, ano na, importante na, wala akong masahe. So, okay na to. Bala na wala. Mag-cellphone, iPhone, dapat magtubig-tubig nga lang. Tapos hiram ng bigas sa kapitbahay, no? Sabi na ganda-ganda mo, may mo na dalang butakal dyan. So, yung mga iPhone, ganyan. May iPhone ka nga pero wala ka namang Oo, iPhone. Mag-iPhone ka pero butas ng bituka mo. Yung iPhone 11. iPhone 11. 11? Ito, yung Pro lang, Pro, tsaka Nabuksan na yung Max eh. Ano yung 11? Ito 11. Buksan natin itong maliit lang. 11. Kasi merong mga, Maliit lang talaga yung isa. ito na lang yung 11 lang, yung simple lang. Ano Yung nabuksan, ilagay natin sa harap. Kasi baka mag-brown out dito. Biglang Biglang umalis. pare natin. Mag-brand up, biglang nawala. Alert tayo 24/7 po nakatutok yung kapira dito. May mga CCTV pa po. So, hindi talaga pwede. Buksan mo na. Anong kulay? Ah, kulay blue? Ah, buksan natin ito kasi mas bet. At mas better. Baka magbagong isip ni Madam. Sana po yung mga anghel po bumagsak sa lupa. Oh, buksan mo ulit, gamitin mo yung biglang iyong bumulong. weapon. Ganito yung mga sprito na pagbukas lalo pag galing kayong Japan. Galing kayong probinsya ng Negros Occidental na fresh from Japan. Kayo ganyan. Kahit pa, hindi nyo kaya bumili nito kahit sa mga plastic na Basura. Patikin kayo nito. Ay, ang ganda. Wow! Terno sa aking damit. Sweat Bakit ibig sabihin? Yan na. Yan, gusto. Minsan sa terno-terno rin yan, oh. Kaya sabi, Ibig sabihin, makomplito talaga Ina, ang pagkatao. congratulations! Yes, maraming salamat po, Ang madam. ganda ng Nabigyan kulay. ako ng ganda katawan, malakas, at saka maganda na panagnaw sa buhay. Kasi ano bang cellphone mo kasi? Ano ba yung cellphone mo? Yung cellphone ko, Cherry Mobile, no? Inutang ko sa aking kapitbahay. 300 a month. No? So, ang ito, plan to, pero hindi ko ito na-impas yung blur pa yung camera. So, sana, i-50 sana, Parinig ka. sana mapalitan ito. Uy, kasi pangit ang ako, pero pabangit ako tapala din. Pero pag nagganito na napunta sa'yo. Yung mga balik ko sa mukha ko hindi makikita, kasi may balik ko sa mukha ko eh. Kasi pag maganda to gamitin. No? Mas Dahil maganda to sa naniniwala mga pa vlog. ako na ang taong pangit sa edit ko makapit. So, dito nila kailangan i-edit mo. Ay, nakaganda rin. Mas maganda sa vlog, tsaka kahit hindi ka na gumamit ng SLR camera. Ako gamit ko yung iPhone XS Max ko rin Oo, ako. kasi mayaman ka na. Ano ka, utang din nyo sa Amerika, credit din nyo. Sa mga kukulo pala. Nabuksan na po namin. Anong tawag nito? Kanya na to! Congratulations! Wala ko talaga ng bag. Hindi ko makakalain na ganito pangyari po sa akin. Na magkakaroon pa ako ng ganito. Kala ko, Kaya tubig, tubig nga po, tubig. Ako ito, hindi ko na kayo. Advance na nila na nakapili ng tubig. Tubig, tubig. Dagdagan mo pa. Parang tama na ako. Ang sarap na talaga. Mayak talaga ako. Bibigyan na daw sa inyo, madam. Kasi ano, hindi ko makakalain na bibigyan niya ako. Joke. Malay mo dito. Para
Kaya nga pinabuksan. Wish ko lang. Sana matupad kayo yung mga pangarap ni Erika, no? Ano pong pangarap ni Erika? Yung magkaroon ng ganyan, wish ko lang. Magkaroon ng ganitong Oo, cellphone. kahit picture na lang. Kung ano kasi Hindi, wag ka mag-alala, ibibigay na to sa'yo ni Madam. Kasi alam mo kasi malang kila magpaasa, akala mo totoo. Mamaya siya yung sagirin ko. Gusto ko mali nakakita dyan, narinig pati mga ano. Hindi nga, sa'yo lang nga to. Sa'yo na daw yan, sabi ni Madam. Tingnan muna natin, kasi nag-unbox tayo, puro ka ano ka dyan. Sa'yo, drama ka naman ito. Nagbabalik po, dalawa rin na bunga ka, hindi napapagod ang dila, lalo hindi babawi nila. Ako sila kayong bag siya si Madam. Kira, yung body may heartbeat. Go! Ayan, so ito naman yung itsura ng ating iPhone 11. Tama ba, 11 lang kami? 11. Ayun, kulay blue. Ang ganda talaga ng kulay niya. Pero pas damit ko kayo sabi. Pero may parang maliit lang siya. Ito lights ata to ilaw. Pang ilaw niya, pang ano, para pag run out sa inyo. Ito pang ilaw. Pero napakaganda lang yan. Ano ba? iPhone yan. Tapos, meron din siyang headset. Pero hindi rin siya Bluetooth na headset. Ano rin yung parang same lang din. Ano lang talaga siya. Tapos wire. Ang liit ng wire. Mang tipid naman ng iPhone mag-wire. Oo. Matipid sila mag-wire pero napakaganda ng quality. Pero napakamahal naman. Naman. Masasabi ko talaga ang iPhone kasi pang matagalan din naman to. At saka pag sinabing iPhone, may yaman ha. Hindi ka naghihirap. Pero yung iba, kahit wala ng pera, bili na ng bili. Makasabay lang talaga sa uso talaga. Yung iba ng utang ng iPhone, tapos tawag niyan. Wala nang laman. Siningil, sabi niya, utangin mo ko ng iPhone, pero pagkatapos ng siningil mo yan, ibablock niya sa Magalit na. O pagkatapos, pag pinipili mo yan yung pamilya, bakit kayo ba gusto ko kausapin? Magko-comment pa sa ano sa Yes, phone. ganyan nga, lalo pag iPhone, naku. Kahit mamahalin yung cellphone mo, pag binura ka, abot pa rin yung mensahe sa'yo. So, walang pilihan dito. Mahal man o mura yung cellphone mo, pag binura ka talaga pupunta sa'yo. Yeah. Hello, good morning, sabi. Hello, hello kayo. Tatak-press Hello, good morning. Kasi yung Apple, organic rin yan. Organic ito from the Talaga garden. ako yung kinukuha ng model ng iPhone. Kasi from the pan nga ito. Ay, naku. Uy, natin nakapasok na lahat ng mga kagamitan sa karton. Baka mamaya ako sa mapunta, makasabag ni Erika. Nandun ako. Magbayad pa tayo nito. Saka maraming salamat po sa mga padala ng cellphone na ito. Hindi pa kayo nakabali. Totoo po tao pinadala nyo. At saka yung cellphone na ito, ingatan ko na yung pa-frame to. Hindi palaminit. Nung gawin sa binyan. Palayan, palayan. Maayak pala yung kabukaan. Thank you po. Ang mahal nito, pero sulit naman. Kung talagang nagtatrabaho ka naman ng bonggang-bongga, i-deserve mo naman magkaroon ng ganito. Again, thank you so much sa Apple, iPhone, baka naman mabigyan si Erika ng isa nito. Sa nanonood dyan. Sa nanonood dyan, sa tabi. Hipuin yung mga puso nyo, no? Alam ko kasi. Makabag kayo, i-share niyo yung mga blessings. Makabag kayo sa isang fresh Dahil na naniwala farm. ko ay yung totoong friend, sinashare yung boyfriend. No? Kasi share mo rin. Ang boyfriend ko? Ako pala yung target mo. Kung ayaw mo share yung boyfriend. Ah, share mo kaya siya. pala nakikipag-close ka O, sa tapos akin. ako na babae. Kaya pala nakikipag-close ka sa akin, bala ka pala. Close na po. Thank you so much. Ayan, ito na Dito nabuksan ko natin. natapos Ay, yung 265 gigabytes pala to ha. Paalala ko lang. Asa na? 165. 265 gigabytes. Ibig sabihin malaki yung kanyang memory. So marami kayong ma-upload dito. Pwede nyo sa mga mag-vlog. Kahit hindi na kayo bumili ng SLR camera, pwede ito pang vlog nyo. Maganda rin yung quality katulad ng XS Max. Pareho sila ng quality. Katulad nito. Ako kasi dito na ako talaga nag-vlog. Grabe yung quality, grabe yung quantity. Yesterday, once more. Pero ito rin, pwede rin to kay Eric kasi wala siyang pang-vlog. So kailangan niya ng pang-vlog na Ako yung vlogger na walang nauna cellphone. Kaya kung sino man siya na mahabag, may mabuting puso at may mabuting kalooban, Kahit kung hindi kayo mabigyan ng cellphone, tagbibinti-binti lang ipunin na lang yan. So, pag binigyan niyo po si sana Erica, po, mula sa waiter hanggang sa mga cashier, no, sa mga abag-abag din sila. So, pag binigyan niyo si malaking Erica bagay ng phone po, isasama niyo kayo isasama niya kayo sa kanyang dasal orasyon gabi-gabi alas 12 ng Bigyan gabi. kayo ng malakas na pananampalataya, bigyan kayo ng maraming likido, sana oil, ganyan. Pati every Friday kasi mas malakas ang padadasal sa every Friday. Lumuluhod pa to sa unang luhod. Oo, kakatanggal yung mga tuhod. Pangalawang luhod, tanggal yung bunmarong. Pangatlong luhod, tala kayo dyan. Kaya ko natataya ko talaga. Kasi ako yung rayna ng luhod dito na wala. Hindi ko alam kung tumataas at saka tumataas yung torso ko. Parang luhod na lang, wala pati tungkol. Hey, maraming salamat. Naging ako yung matapila. Thank you so much. Makita-kita pa tayo sa grand final, semi-final. Ay, follow niyo yung Facebook kanya, tsaka yung kanyang page, Erica Mbang. Again, thank you so much. Thank you, Dalawa Madam tong page Chi. ko, Erika Imbang, Erika Imbang, may solo ikaw. Ay, Erika Imbang pala yan. So, sa YouTube channel ko, Erika Imbang. So, maraming salamat po. 6 po ang aking account. So, Ano lahat yung ng account mo? Grabe ka Meron naman. ako account BDO at saka BTI. BDO, bayot na kubulok. BTI, bayot, pala iyo. Thank you.